Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Disoa from I Can Change Project. So, magpasapo muna tayo ng mga tanong. So, Q&A muna tayo ngayon. By the way, bati muna tayo. So, doon sa mga first time tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Click mo na yan, Doc Gigi Sunga. At sa mga inaabangan tayo lagi, gabi-gabi, maraming salamat po sa inyong lahat. Lalo sa mga OFW natin, mga kababayan at mga kaibigan. Alright, so Q&A po tayo ngayon mula kay Tessa Albano. Ayan, basahin natin, Akir. Paano po mag-reseller? Yan. So, isa sa mga vlog ko kasi meron akong feature na nagre-reseller na ice candy. So, hindi lang ice candy, kundi iba't ibang product. Paano ba maging reseller? At hindi lang basta-basta reseller, paano ba maging matagumpay na reseller? Yung reseller na kumikita. Sabi nga po natin, hindi busy ka lang. Dapat busy ka na merong kinikita. Kasi maraming tao, ang daming, ang daming pinapasok na business, ang daming ginagawa. Pero pag tinanong mo, magkano yung natubo mo, magkano yung kinita mo for the week, for the day, wala silang kinikita. So, kailangan isa kang reseller, matagumpay na reseller. Alright? So, tatlong ingredients po yan. Number one is mag-search ka ng product na mabili at madaling ibenta. Kumbaga yung product na trending. Okay? So, kagabi, binlog ko po yung sunflower seeds. So, pwede tayo mag-reseller yan, di ba? So, isa siya ngayon sa sikat na kutkutin na ito, nagkalat pa yung mga balat namin. Isa siya sa sikat na kutkutin ngayon na pwede mong i-reseller, di ba? So, like, halimbawa, may aso. Okay, ito rin yan. Ice candy, ano pa po, yung mga gadgets, like, mga gadgets, headset, mga, ano tawag ko here, yung earpod. Yan. Tapos yung mga, kanina, yung binlog natin na ice cream. So, yeah, so umanap ka muna ng, mag-search ka sa internet. Ano ba yung abiling product ngayon? Lalo na sa mga millennials, mga Korean bags, ang dami mga products na pwede natin gawin. Pero pumili ka ng at least top 5 na pwede mong i-resell. Okay? Second po, syempre of course, dapat pag nakapili ka na, hanap ka ng isang supplier na madali mo makausap at may credibility. Kasi, kahit maraming mag-order po sa'yo, kung wala ka namang maayos na supplier, bali wala po yan. So, kailangan may trial ka muna ng mga products, tinan mo muna kung quality ba yan, ano bang pinagkukuhanan mo, lagi bang merong supply. Kasi isa ngayon na sumisikat, na ito ko yung Alkansya Care, yung 52 weeks challenge. So, umanap ka ng supplier niya na parang pwede ka lumuwas sa Divisoria, pwede ka mag-order online, then tapos i-resell mo. So, maganda, meron kang supplier na makakapag-provide ng mga demands ng mga customer mo at quality rin po. Alright? And the third is, kailangan mag-promote mo yung product mo. Use social media. I-maximize natin social media kasi free po yan eh. Free naman ang social media. Free ang FB. You create your own page. Maglagay ka ng page mo na kung ano mong gusto mong title. Then, pwede ka rin mag-post sa mga page na sikat na sa iba't ibang lalawigan na pwede kang magbenta. Like, bentahan. So, marami po tayong pwedeng platform na pwedeng gamitin to promote or to market our products. Alright? So, ayan po yung simpleng tips lang kung paano tayo maging matagumpay as reseller. Tandaan natin, pag reseller ka, wala ka masyadong puhunan, walang masyadong logistics, pa-order ka lang, then order ka supplier, so madali, merong kang income. At ito po yung pwedeng gawin ng mga estudyante. Lahat ng mga estudyante natin na delivers, pwede yan, mga millennials, at pwede siyang racket or side job ng mga full-time employees. Alright, so thank you very much. Please share this video sa mga friends mo na gusto mag-reseller, mga friends mo na gustong kumita rin, mga estudyante, mga mag-anak mo, yan, pwede natin sila matulungan. Alright, so, and if you need a speaker for a seminar for students, teachers, parents, and companies team building, just call me, 0939-5254-311. Alright, so, thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Yan, ito na aking mga fans. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. And, let's go!